Sabay kalutong ng crispy pata eh. Mga kapakpak, madali lang ito gawin, kaya umpisahan na natin. What's up mga kapakpak? Gagamit tayo ng harap na pata ng baboy. Hinati ko ito sa dalawa. Bakit? Wala lang, trip ko lang. Papakuluan natin ang pata. Ready natin ang mga ingredients. Sa isang pot ay ilagay natin ang pata, 3 cups na water, 7 cloves of garlic, 1 tablespoon of peppercorn, 3 pieces dried bay leaves, at 2 tablespoon na salt. Hanip sa asin natin parang Star Wars lang. I-mix lang natin ang mga ingredients, tapos ay papakuluan na natin for 1 hour or hanggang sa lumambot siya. Habang pinapakuluan ay bali-baliktarin lang ang pata. Minsan ay dumidikit ito sa ilalim kaya ingat lang sa pagbaliktad. Dagdagan lang natin ng tubig kapag mauubos na yung pinapakuluan natin. Kapag malambot na ay i-rest natin ang pata for 15 minutes. At ito ang itsura niya. Gamit ng fork ay i-poke natin ang skin para lumabas ang excess moisture. Pagkatapos ay ipat-dry lang natin ang pata ng paper towel. Pause na pause, besh. Tapos ay lagyan natin ng asin ang skin. Parang nagpapadentista lang yung pata natin Open your mouth, open your mouth. Ilagay natin sa ref overnight para mag-dry ang skin ng pata. At ito ang magiging itsura niya. Magpainit tayo ng pan at ilagay natin ang mantika pang deep fry. Kapag mainit na ay iprito na natin ang pata. Dahan-dahan natin ilagay kasi tumatalsik yung mantika. Pwede natin lagyan ng takip. Ayan, tumatalsik na. Sabi ng lagyan ng takip. Hindi nakikinig kasi. Yan, baliktarin lang natin siya at i-fry natin for 6 to 8 minutes.
kunin na natin ang pata. Tapos ay i-rest natin siya saglit. Lakasan natin ang stove to high heat. Tapos ay i-double fry natin ang pata. I-fry natin for 2 to 3 minutes hanggang sa mag-golden brown siya. Pagkaluto ay i-rest natin siya for 10 minutes. Sabay kalutong ng crispy pata ay partneran mo yan ng Coke or beer. Woo! Sarap besh! At eto na ang ating crispy pata! Yay! Thank you for watching guys! Gawin nyo ito at huwag kalimutan mag-like at subscribe sa channel. Hanggang sa muli!